Hanap ako ng ano eh, pili. Daon ng pili. Ay, daon ng pili. Bunga ng pili. Puno. Tagal na rin ako hindi nakakita ng puno eh. Oh! Walang ganyan. Wala. Mahina. Mahina. Laking Valenzuela kasi. First time lang pumunta rito kaya eh. Daos-dos eh. Gapang ka na lang. Jen, ang gawin mo atras? Atras ka. Ginagawa mo. Puro ano naman yung kita ko eh. Wala nang pili. Dati daming pili. Ha? Ano may bukay? Ito pag tumatawag kami dito ng ibon nung naninirador kami. Tinitirador namin yung mga ibon dito. Gagayin kami dito sa puno. Oo ba? Sarap balik-balikan dito eh. Ay kung diyan umakat si biyahe ni Manoy. Akit-akit diyan. Maano ng mga ano ibon. Ah. Okay. Ang magnanay. Oh. Yahoo! Taga-Ginti. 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 Ano na nga, dinaanan natin. Mano ka na? Ano ka lang pinsan ko eh. Puro na manokan. Plastic na. Mo. Buti pa kayo, ang bilis nyo. Maglakad. Madaya kayo ah. Ang bilis ng bato dyan. Jai, Ba ito, bato, Jai. madala mo to. Ay, makakapang bato. Yan, bato, Jai. Oh, Jai, oh, madala mo to Jai. Ay, dala kita. Target locked. Tayo, for sure. Ay, Jai, Yan o, magkakopras. Pagawin ka ng kopra. Wala lang ako. Wala lang ako. Ay,
Good job! Pinagat ako mo ng langgam mo. Ay, sige yan. Wala pa kami nakalito. Hindi ko mo naggalat mo na. No, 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 no. Oh, Sarah. Ainot ka mo nilong. Uy, may Ito, sabaw. manlug. Manoy! Ayos?